Habang patuloy ang pagbibigay ng serbisyong medikal ng pamahalaang panlalawigan sa mga Pangasinense, tuloy-tuloy din ang pagdaragdag ng mga bagong medical equipment at pasilidad. Layon nitong mas makapagbigay ng mas mabilis at agarang serbisyo para sa mga pasyente. Isa sa mga nabiyayaan nito ang Umingan Community Hospital. Ilan nga sa kanilang natanggap ay ang bagong ultrasound machine at x-ray machine. Ang ating hospital po ay isa sa pinakamaliit in terms of land area at saka sa infrastructure po, sa infrastruktura po ng mga ospital. Pero isa po ang Umingan Community Hospital sa pinakamalaking support na na-receive po kay Governor Mon. Pinasinayaan na rin ng bagong outpatient department ng pagamutan na sinaksihan ni Governor Ramon V. Gico III at Vice Governor Mark Ronald D. G. Lambino. Tayo pong mga taga-hospital, kailangan na pagbutihin natin ang ating trabaho. At alam po, in this 2 years and 4 months that I have served as your governor, much has improved with our hospital system. And thanks to all of you, Chief of Hospital, all of you employees, no? Hindi naman kaya ni Governor lamang ito na ma-improve niya lahat ng hospital. No? It takes two to tango. Diba? Saka sabi nga nila, 2 heads are better than 1. Tama? Tahan po ninyo yung tulong at suporta ng Administrasyong Gico na nagsimula noong taong 2022. Sigurado hanggang matapos ang termino ni Gov ng 2031 ay mararamdaman nyo. Patuloy pa rin ang pagtatayo ng bagong state-of-the-art facility ng Umingan Community Hospital sa Barangay Gonzales. Suportado naman ng pamahalaang panlalawigan ang mga isinasagawang seminar at pagsasanay sa mga staff ng 14 na provincial hospitals para mapag-aralan ang paggamit ng mga bagong kagamitan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.